Good morning, good morning, good morning everyone. At tayo ay pupunta mo po muli sa bayan ng Malabon. At mag-a-update po tayo ngayon ng mga panibagong natagaan ngayon pong araw ng December 31, no? So, maghihiwalay na po ang taon at kailangan po lagi natin mag-ingat sa mga nagpapapatok po, ha. Ingat po lagi tayo dahil alam po natin ang naging sitwasyon o sistema ng ating mga paggamit ng paputok. Maganda na lang po sana kung tayo ay nasa bahay na lamang o manonood na lang tayo ng mga fireworks na mga naka-display, no, sa labas, no, sa mga nagpapaputok na ating mga kababayan para iwas tayo sa putukan na ating ikakasami ng ating katawan. So, samahan niyo po muli si Boss Dante Explorer na maghahatid po ng panibagong update dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So, tara, let's go! So, road trip muna tayo para sa ating paglalakbay, para sa pagpunta sa bayan ng Malabon. Eh, dito, alamin natin yung mga panibagong latag nila na mga seafood. Tingnan natin kung talagang mataas ang mga presyuhan, pati yung mga pruta, kaya update na rin po natin. Kasama na natin sa ating pag-vlog, no? Lagi naman siyang nakasama sa ating pag-vlog. Kaya, magkaalam na lang tayo ng mga presyuhan ngayong araw ng Martes. Tayo ngayon at tatawid tayo sa kabilang linya. Ito bang nasa harapan po natin na mga kalsadahan din ay yung po yung C4, no? So sa mga nagmumotor o sa mga motorista po natin, ingat po tayo para sa ating pamilya. Noong mga nakalipas na araw, nung pumunta tayo, kahit umuulan, kahit na may nararamdaman tayo, no, na ibang pakiramdam, pero sumunod pa rin tayo na kahit umuulan ay kailangan pa rin natin mag-update. Kaya gawa nga na ang mga presyoan po ay nagbabago ang mga galawin sa Malabon Market. Ay talagang medyo tumataas o minsan yung iba naman mga klaseng isda ay bumababa. Sa mga tumpukan ay permis yun po. Halos mag-isang kilo yung mga bentahan po nila. Nakalit pa nila yung presyo yung kanilang mga latag dito sa Malabon. Pero pag nakalipas na itong mga araw ng bagong taon, yung mga restaurant po nila ngayon sa Malabon ay bumababa ang mga presyo. Dahil pagkalipas itong bagong taon ay makikita natin yung sitwasyon. Talagang yan na po yung pagbagsak presyo ng kanilang mga bentahan. Sa mga nagtatanong na lagi kung saan na mapunta o may parking, meron po parking na dyan, may forum po ng mga parkingan. Ang mga motor po natin ay pwede po sa loob ng Malabon Central Market na pwede po kayo mag-parking. 10 pesos. Dodi! Pamala yan! Tapos ayun na nga, nakita natin yung isang mga nagbebenta, no, ng mga isda sa Malabon Fish Market. Siyempre may dalang bisugo galing po ng Market 3, no? At yun po ibebenta po sa ating mga kababayan na mga naghahanap din po ng mga pang-ulam, pang-araw-araw natin sa buhay. Yung 50 pesos mo talagang makapag-ulam na yung pamilya mo dahil nga sa napakarami nilang magbigay. At may binabawasan pa, minsan dalawa pa nga po 90, minsan may 40 pesos din po makatumpukan ng tawili, sapsap. Yan po yung mga nailalatag nila ng mga murang presyo na tumpukan po dito sa Malabon. So kakanan na po tayo. Ito na po yung lugar kung saan ay traffic na po dahil sa dagsa ng mga ating kababayan na pumunta po dito. Yan po, kitang-kita po natin yung sistema. Pag-akit pa lang po natin ng tulay ay hanggang dito sa pagbaba. Ito po ay Navotas proper na po, no? Ng Navotas City. Ganyang karami
Ganyan karami ang sasakyan na bumungad po sa atin dahil gawa ng wala na pong maparkingan. Dahil sa dami ng mga kababayan natin na dumayo po ngayon dito. Talagang ang palengke ng Malabon Central Market ay siguradong punong-puno po yan. Ay, shout out. Ano nakuha niyo, tilapia? Wala. Buhay na buhay pa. Daming tao. Hindi na ba yan? Naku po. Mahirapan ako mag-part nito. Tsaka bangos, walang iba? Ah. Ito nga, naka bukas yung ano ko eh. Tapos bubungaran ko daw itong ka-traffic na. So sa mga nagmumotor, ingat po tayo, yung mga motor po natin. Ay baka masusian ng mga kawatan ko dito. Minsan na muntik na sa akin na mangyari, no? Pinarada ko din sa may ibabaw ng tulay. At nasa gitna po at hindi ko na siya mapansin, no? Buti mayroon tayo isang kaibigan na sabi na pagbalik ko, buti binalikan ko yung motor ko. At nakita ko naman na maayos naman pero sinususian na at sinisira na yung pinaka-anuan ng motor ko. Pero hindi niya pa rin nagawa at hindi niya pa rin nakamit makuha yung motor ko. Pero kahit pa paano, ingat pa rin tayo sa ating paglalakbay at pag-iiwan ng motor dito sa Malabon Fish Market. Dahil nga pispiras ng bagong taon ay talagang dadagsain itong Malabon Fish Market. Talagang hindi tayo makakausad gawa ng sa dami ng tao na namimili. Tayo po ay maghahanap din ng mga bibiliin sa loob ng Malabon Central Market. Maghahanap tayo ng dila ng baka kahit mahal. Ay bibili na po natin, no? So maghahanap tayo ng paparkingan natin upang makapaghatid na tayo sa ating mga kababayan ng mga presyuhan ng mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At talaga nga naman ay napakaraming tao. At kailangan natin makapag-park at makasingit-singit tayo dito sa ibabaw ng tulay. Kailangan natin makapag-parking. Talagang ang daming tao na naglalakad at naghahanap talaga ng mga presyo na abot kaya ng kanilang bulsa. So mahirap makausad dito ngayon sa Malabon Fish Market at napakaraming tao. So hanggang dito na lang po muna at tayo ay bababa na at maghahatid na tayo ng update dito sa Malabon Fish Market. Dito po ay 320 na per kilo ng Golden Pompano. Tapos yung mangga po natin ay 160 na mga per kilo. So dagsa rin po ang mga latagan po dito ng prutas na kanilang mga ibinebenta sa ating mga kababayan. Yan po yung mga presyohan na nakikita po natin na kanilang ibinabahagi sa atin, no? Sold out ang taong, kalaban naman po ang meron. Tabo pa rin. Ay, kilo yan. Kilo na. Isang kilo, boss. 100 pesos po sa mga per kilo po ng kanilang talaba. Sold out po yung kanilang tahong, no? Boss, magkano per kilo? 1-2 malaki, 700 maliit. Ayun, 700 po sa maliit, 1,200 po sa mga malalaki. 150 po sa mga per kilo ng espada niya po, oh, kalalabas lang. Oh. Boss Lando, Shout out, magkano nga per kilo? 600. Ah? 600. So presyo po ng ating hipon ay 600 pesos po. Bigla, ngayon lang to. Magkano kilo ng pusit? 440 naman po dito sa mga per kilo ng pusit. So shout out po, Happy New Year po sa inyong lahat. Mataas ang mga demand ng presyo. 130 po sa mga per kilo. 450 na lang, lapo. Per kilo. Pusit, 180. Yan po yung lapu-lapu, no? 450 sa mga per kilo. 600 sa mga hipon na mga big size, 130 at 150 po sa mga tilapiyang Batangas. Tapos dito po 200 po ang per kilo ng matambaka. 250 po sa mga bisugo, no? 180. Medyo bumaba yung ating mga gulyasan, no? Sa mga per kilo nagkakahalaga po ng 160. Kasama ang panahon, kaya mababa isang ngayon. So
yan po yung mga presyo na nakikita po natin. Ayan, oh. Ayan, 280 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Di ba? Happy New Year po. Happy New Year, no? May 50 pesos na mga tumpukan po dito ng mga kabase. Sa mga posit dumot po natin ay 600, 650. Good morning sa bayan po ng Malabon Fish Market, no? Kung saan ay napakadaming tao na dumagsa at dumayo po dito sa bayan ng Malabon. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer na makapag-update ng mga panibagong presyo at tatagan ng seafood sa Malabon. So tara, let's go! So update natin yung mga prutas po nila, no? Sa mga presyohan po ng mga grapes at mga mangga. Ang mangga po natin dito ay 160 na per kilo. Bossing, magkano yung ano mo? Grapes. 200 na po ang per kilo po ngayon ng bentahan po ng ubas dito, no? So tumaas na po ang mga presyo. Dating 160, ngayon po ay 200 pesos na po ang per kilo. Dahil ngayon po ay ispiras po ng bagong taon. So babayin natin itong mga iba pang natagan na mga binebenta po nila dito mga seafoods. Dito po ang mga paninda ni Boss Paeng, no? Iyon ang sinasabi ko kay Boss Paeng. 150 sa mga isang piraso ng kanyang mga bentahan ng bangus dagupan. Meron din pong 50 pesos na kada piraso. Hindi tayo makausa dahil sa dami po ng tao. Dito po ay 160, no? Yan po yung mga per piraso ng bentahan po ng bangus dagupan. Pangasinan. Di baling mahal, patasyon ang lasa. Alfonso nga nabibili nyo. Tsaka Red Horse. Mura Red Horse, tsaka Alfonso eh. Boss Paeng, thank you. Pulutan muna, bago alak. Dito po ay 320 na per kilo ng Golden Pompano. Jeff, pagkano kulang? Ano, tinubuhan pa ako. Ha? Tapos ang mga panindang tilapiyang Batangas 120 sa mga per kilo. So Happy New Year sa inyong lahat. Happy New Year, shoutout sa mga namimili sa Malabon Supermarket. Ayun, Malabon Happy New Year sa inyong lahat. Fish Market, Happy New Year sa mga ating mga kababayan, no? Mag-ingat sa paputok. Salamat pa paputok, ha. Shoutout, pauwi namin sa Amar. Kailan? Ngayon na? Ngayon, no? Shout out sa pamilya niya, sa mga taga Samar, no? Shout out. Happy New Year. Ito po yung mga prutas na bentahan po dito, no? 4 pieces po ay 100 pesos. Orange. So shout out. Nagbabalot ka na ng kamatis, ha? Akala ko prutas dyan. Gulay pala. Shout out, Kamanaba Tile Center. Shout out. Ba't sarado? Kawan ng pasok. Magpapaputok. Salamat, thank you.
Happy New Year sa ating pong lahat at mabuhay po tayo. Yan po, yung mga tahong po natin ang kilo ay 100 pesos. 160 at 180 ang mga per kilo po dito ng pusit kalawang. 170 sa mga manlaking bangus na per piraso. Dito may magkano presyo? 170 sa mga per kilo. Dito po 150 oh. Dalawa 150. Oh, 2 pieces po dalawa, no? 150 po siya. So, ang pag-iikot pa lang natin ay kapiraso pa lang. Ang nakikita po natin dito ay puro bangus. Bangus ang mga latagan po nila ng bentahan po dito. Moy, salamat. Presyo ng gulay po natin ay may 20 at may 50 pesos. So, shout out. Good morning, Happy New Year. Morning everyone. At kailangan ay makaubos tayo ngayong araw ng December 31, Tuesday, no? So marami tayong mga parokyano o kababayan na dumayo ngayon dito. Dahil nga maghihiwalay ang taon, kailangan nilang maghanda sa kanilang mga pamamahay. So mura po ang mga presyon pa rin po ng kanilang mga gulay dito, no? Sayote po natin 30 pesos na mga tumpukan. May mga 10 pesos din po dito. 20 pesos sa mga sibuyas. Salamat. Thank you po. Happy New Year. Happy New Year sa inyong lahat. Ang ating pong mga yellowfin tuna, no? Bakit may libre? Libre pusta. 280 po sa mga per kilo ng yellowfin tuna. So shout out Lodi. Baka matamlay ka. Parehas tayo kaya kapon wala ako eh. Gala Fiesta po ang ating lugar ng Malabon Fish Market. At masiglang ngayon ang kanilang mga bentahan, no? Gawa ng maghihiwalay ang taon dahil nga sa paghahanda nila sa kanilang pamamahay bago po maghiwalay ang taon. So mga presyon po natin dito ay medyo may pagtaas, medyo may pagbaba. Yung mga iba't ibang klaseng laman dagat, no? Dito po yung tuna po natin ay 280 pa rin po ang per kilo. Tapos ito po yung mga presyo ng kanilang mga prutas. Tapos yung mangga po natin ay 160 na mga per kilo. So, dagsa rin po ang mga latagan po dito ng prutas na kanilang mga ibinebenta sa ating mga kababayan. Yan po yung mga presyohan na nakikita po natin na kanilang ibinabahagi sa atin, no? Hindi ka na mahirap pa magtanong. Ikaw na mismo makakita ng mga kanilang latag ng presyohan. At makikita mo naman kung ilang piraso, di ba? Kagaya na lang po ng orange, no? 3 piraso po ay 100 pesos. Tapos ang ubas po natin dito ay kalahating kilo na. 100 pesos, bali 200 pesos sa mga per kilo. Tapos yung mangga po natin dito, ang mga kilo naman po 80 pesos. 160 sa mga per kilo. Ay, bossing, shout out po. Happy New Year. So, alamin pa natin ang kanilang mga latagan ng mga presyo ng seafoods dito sa bayan ng Malabon Fish Market. So, dagsa po yung ating mga mamimili. Ito po ay maghapon na po ito, no, na bago po tayo maghapon na po ito mga nagbebenta rito. Hanggang sa paubusan na lang po ng kanilang mga latag. Kitang. Ayan, boss lang to, puro na. Magkano kitang? 260 sa per kilo. Ito po yung kitang na masarap ipaksiw, no? 260 sa mga per kilo at sariwang sariwa. Wala na tayong tahong. Boss, sold out. Sold out ang tahong, kalaban naman po ang meron. Tabo pa rin. Ay, kilo yan. Kilo na. Isang kilo, boss. 100 pesos po sa mga per kilo po ng kanilang talaba. Sold out po yung kanilang tahong, no?
Medyo busy ang ating mga vendor sa pagsisilbi sa ating mga kababayan na mga namimili po rito. Oy, shout out po. Ingat po sa pamimili. Oh, nagbalik na naman. Nakita tayo doon ha. O mga babaero, magbago na daw kayo. Shout out po, shout out. Yan po yung mga kalimangon na buhay, no? Boss, magkano per kilo? 1-2 malaki, 700 maliit. Ayun, 700 po sa maliit, 1,200 po sa mga malalaki. Medyo ang paggalaw po ng mga presyo ng alimango ay tumaas, no? Ayun, ako dali, bilisan mo. Bilisan mo, like, chicken. Lumulundag ka pa. So yun po, no, lumabas po yung isang alimango. Tinabol-habol po natin. So yun po yung update natin sa mga presyo, no. 1,200 ang mga kilo ng malalaki, 700 po sa mga maliliit. Dito magkano naman dyan? 150 po sa mga per kilo ng espada niya po, oh. Kalalabas lang, oh. Salamat po, thank you. Happy New Year. Oh, boss, ito malalaki to bago sa lang sa sako, boss. Ang ganda ng ipon na boss Lando. Shout out, magkano nga per kilo? 600. Ha? 600. So presyo po ng ating hipon ay 600 pesos po. Bigla, ngayon lang to. Big size, no? 600 pesos ang kanilang mga per kilo. Lang yan ng isang araw. Grabe. Ayun. Nakakabigla. Nabigla ako sa presyo, ngayon ko lang narinig yung 600 ha. High blood ka na. Mahal ka. Ma-high-blood ka sa presyo. High blood ka na. Mahal pa. 600. Lodi, thank you. Yan po yung presyo ng kanyang latag ng hipon. 600 pesos na per kilo. Bukas. Yan po ang paggalaw ng presyohan ngayon pong December 31. Dito po sa Malabon Fish Market. Boss, thank you ha. Salamat. Alam namin na Kano kilo ng pusit? 440 naman po dito sa mga per kilo ng pusit. So talaga may paggalaw ang ating mga presyuhan ngayon po dito, no? Talagang napataas ang presyuhan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. Yung hipon po natin na nakikita, natatanaw po dito, 220. Ay yun po yung mga pang-okay lang po natin na mga hipon, no? Grabe yung mga presyo ng hipon po ngayon sa Malabon Fish Market. So, hindi tayo makaabante sa dami ng ating mga kababayan na mga namimili po dito. Advice lang po sa ating mga kababayan, no? Kapag mamimili po tayo sa Malabon Fish Market ay konting pag-iingat pa rin po dahil kapag ganito pong karami ang ating mga kababayan na dumadagsa ay talagang dikit-dikit po talaga lahat ng tao, kaya yung mga dala niyo pong mga kagamitan ay kailangan po natin laging i-safe para pag-uwi natin ay safe pa rin po yung mga gamit natin, no?
Hipon po natin dito ay 600 pesos. So shout out po. Happy New Year po sa inyong lahat. Mataas ang mga demand ng presyo. Kunwari, bulag na lang ako. Ang mahal. 600 oh. Tapos yung pusit po natin ay 460 na per kilo. So yan po oh. Sir, dami yan sa kilo. 600 pesos no. Halos lahat 600 pesos yung mga naiikot po natin mga bentahan po nila dito ng mga hipon no. Papabata pogi. Papabata ma-high blood ka. Pogi oh. Ma-high blood ka sa presyo. Dumoble. Araw, 600 siya ngayon. Ayaw niya magbaba. So, 600. Sarap sa mga tempura kaya lang ang taas ng demand eh. Oh. Doble na. Bigla akong nagkaroon ng tawag dito. Nawala yung isip ko nung nakita ko yung presyo. Madalang nung magkano lang yun. Ay, mag-ipon niya. Kahapon medyo mura. Kahapon medyo mura pa, 280. 280 kahapon. 380 ngayon. Ito po yung tilapiyang orange. 130 po sa mga per kilo. Ate, parang wala kang hango ngayon na ano. Walang biyahe. Walang biyahe. Biyahe na kahapon. Kahapon ang gaganda rin. Oo, kahapon gaganda nga. Last na yun, kaya lahat sila Kaya pala nakita ko yung tilapiyang orange ng latag, no? Ayan, mabili rin man ka. Maganda yan. Nga. Ang kulay pa, ang kulay. Benta ko kanina niyan, 200. Ipon niya. Ngayon bumaba na, 130 na lang. Benta nga. Mm. 120 lang. Tek, salamat po. Thank you. $200 sa mga per kilo. Yan po yung mga nakita po natin na maliliit na hipon. Yan po ay mga pang-okoy. Hindi, sumpo yan. Sugpo ang pumalit. Ito po yung 600 pesos na mga per kilohan, no? Ng kanilang bentahan. So shout out Pogi. So shout out po. Shout out po. Enjoy po sa pamimili. Medyo may kataasan yung mga presyuhan. Ganyan talaga kapag maghihiwalay ang taon. Sige pa, shout out po. Ingat po, ingat po. 160 sa mga gulyasan po natin ng ating po mga bangus ay 150 na per kilo. Kamusta na? Happy New Year. Tagal mo din nagbenta rito ah. 160 sa mga paninda no ng mga bisugo natin. So yan po yung mga presyuhan Yan po. 450 na lang, lapo. per kilo. Pusit, 180. Yan po yung lapu-lapu no. 450 sa mga per kilo. 600 sa mga hipon na mga big size, 130 at 150 po sa mga tilapiyang Batangas. So ngayon po natin talaga masasabi na ang galawan ay tumaas. Kaya sabi ko nga po nung nagko-content po tayo dito ng mga bentahan po at may nakapagsabi na bakit daw lagi tayo nagbablog dito. Eh yun nga po ay meron paggalaw yung mga presyo nila. Hindi naman po araw-araw ay stable ang mga presyohan dito sa Malabon Fish Market, no? Yun po yung masasabi ko. Kaya ito po yung kino-content namin ng galawan po ng presyo dito sa Malabon Fish Market. Pwede naman tayong pumunta sa iba kaya lang medyo busy po tayo dahil nga gawa ng ating pagtatrabaho, no? Tapos dito po 200 po ang per kilo ng matambaka. 250 po sa mga bisugo, no? 600 po sa mga per kilo ng hipon. 600 pesos sa mga per kilo po. Halos lahat po na nadadaanan po natin, naiisa po ang mga presyo nila, no? 600 po sa mga hipon. Yung bisugong maganda, 250 lang. Ito, yung mga bisugong malalaki na po yan, no? 250 sa mga per kilo. May mga alimango rin po dito na mga nagbebenta. Nay, pwede pa malaman yung
yung per kilo? 700 lang. 700 pesos po dito yung per kilo ng alimango. Ayan, 130 po doon sa mga bisugong bato, no, na kanila mga latag dito. Bossing, Happy New Year! Nasabay sa indak. Happy New Year, Happy New Year. Alright, no, yun na po ang mga update natin ng kanila mga latagan ng bentahan ng mga seafood sa Malabon Fish Market. At talagang ang mga presyo ay hindi po mga nagkakalayo. So shout out sa iyo. Happy New Year. Happy New Year sa mag-asawa. Humayo kayo at magpakarami. So yun po yung inahawakan niya mga madugong gulyasan. Ito po yung presyo ng sapsop natin, no? 120, 600 sa mga per kilo ng hipon. Dito po yung yellowfin tuna niya po ay 280. Medyo bumaba yung ating mga gulyasan, no? Sa mga per kilo nagkakahalaga po ng 160. Kasama ang panahon, kaya mababa sa akin. So, yan po yung mga presyo na nakikita po natin. Ayan, no? Ayan, 280 po ang per kilo ng yellowfin tuna. Di ba 80 na lang? 280 lang. 320 nga yan, nakaraan. Akala ko 80 na lang, tanggal natin 2. Baka March pa yun. Matagal pa. What 20 lang? Eh, may sapsap mo. 406, 400. Hoy, bangus oh, 41. Mamaya ka naman. Bangus po na bangus dagupan, 40 pesos isang piraso na po. Kuya, ano yan, dagupan? Dito po ang ating yellowfin tuna ay 250 na per kilo, 170 po sa ating mga gulyasan. Dagsa po ang ating mga seafood sa Malabon Fish Market, no? Dagsa rin po ang ating mga kababayan na dumadayo po dito. Maya-maya ay talagang ito pong lugar na Malabon Fish Market, nung kahabaan po na ito ay maghapon na po. May mabibili po kayo dito na mga seafoods at mga latag din pong mga prutas, no? Hanggang gabi po meron po dito na mga bentahan hanggang hapon ay makakapag-ikot pa rin po kayo. 100 pesos sa mga kilo ng Tilapiang Batangas. Tapos ang ating mga hipon ay 600 pa din po ang mga per kilo. Ayan po. 0-0 ang mga bentahan po nila, 600 sa kilo ng hipon. 180 po sa mga bentahan ng gulyasan. 100 pesos sa mga Tilapiang Batangas. 140 po sa mga bangus dagupan. Alright, so shout out Boss Tarduns TV. Happy New Year, Happy New Year. So shout out, Happy New Year sa inyong lahat. So yan na po yung ating mga kababayan po dito. Nagdalawa na kami ni Boss Tarduns TV. Yan po yung mga per kilo ng bagsak. 250 sa kilo, 140 sa mga per kilo ng ating dalagang bukid, 100 sa tumpok. Yan na po yung mga tanigi po natin, no? 180 sa mga per kilo at ating mga tumpukan po ng hipon ay nagkakalaga po ng 50 pesos. So laban lang tayo kahit na ano, no? Ang daming tao. So sumingit-singit lang tayo sa ating mga kababayan, no? 650 ang merong pusit kumot dito. Happy New Year po. Happy New Year, no? May 50 pesos na mga tumpukan po dito ng mga
kabase. Sa mga posit lumot po natin ay 600, 650. Yung tumpukan po ng ipon po dito halagang 50 pesos po na bentahan po nila. Tapos yung mga bangus dagupan ay 160 na mga per kilo. Ang gulyasan po natin dito ay 160 na mga per kilo. Yan po yung mga latagan po nila dito, no? Alright, talagang makikita natin ang kanilang mga latagan dito. Lodi, magkano? Magkano per kilo? Ano, tumpok, 100. Happy New Year sa inyo mga Lodi, Happy New Year. Sa posit lumot, 350 naman po dito sa mga per kilo ng posit lumot. Kaya 100 pesos sa mga dalagang bukid, no? Lapu-lapu magkano? 600 po mga per kilo ng lapu-lapu. Tuloy-tuloy na ang kanilang pag-isilbi sa ating mga kababayan. Maghapon na sila dito mga nakapwesto. Paunahan na lang talaga ang makaubos ng kanilang mga benta, no? Dito po, tingin mga Lodi 300 ang isang piraso. Ang mga tumpukan po, 150 sa mga isdang labahita. 500 pesos isang piraso, no, ng kanilang mga latag. So, posit lumot po natin ay magkano per kilo, Boss Ed Compact? Lumot. 400 po ang mga per kilo. Nasusunod na lang po, hindi po tayo sumahod. Di ibang araw pa naman tayo. Kahit di naman Pasko, pwede naman tayo magbigay. Kaya lang inabot lang tayo inabot lang talaga Patay. Di ba na kayo? Basta ito ang back. Thank you. Dito po, 300 pesos sa mga bentahan po ng tanigi. Isang piraso po. So, yan po yung mga... Shoutout po sa mga batang Nyugan. Di ba Tunsuya? Ayan. Nyugan at Tunsuya, shout out. Mga batang Nyugan at Tunsuya. So, happy birthday. Shout out kay Boss Ed Compact. Boss Ed Compact, happy birthday. Sino pa? Ayun, happy birthday. Lapitan natin. Lapitan mo, nakasukero po na Boss Ed Compact, happy birthday! Happy birthday! Mayor, happy birthday, Mayor! Happy birthday, Lodi! Ayun, happy birthday! Pinagdiriwang na ang kanyang kaarawan ngayon dito sa Malabon Fish Market. At naabutan sila ng kaarawan dito. Happy birthday! Okay, alright, thank you! Magkano to? Ito po yung mga pinagkakaguluhan po ng mga mangga, 120 na mga per kilo, no, yung maliliit. Sa malalaki po ay 70 pesos, 140 po ang mga per kilo. Shout out. Dito po ay 140, no, sa mga per kilo na mga mangga, oh. So yan po ang ating mga kababayan po na namimili ng mga prutas. Hoy, Boss Lando! Dito na si Buseng. Yun! Buseng, pasko mo sa akin. Wala pa tayong iipon 100 na lang, Boss Lando. 130 sa malalaki. 130 sa malaki. 100. 100 sa maliliit. Ayun, 100 pesos po sa malalaki, no? So, yan po yung mga bentahan po nila at latag sa Malabon Fish Market. So, Lodi, shout out sa'yo. Shout out sa mga viewers natin dyan. Pumunta na kayo dito sa Malabon. Yun. Murang-mura ang isda. At saka sa mga OFW natin dyan, shout out sa inyo lahat. Geng. Yun. At saka sa kapatid ko, Mary Grace Mira Flores. Ayun. Villarca. Shout out sa iyo. Shout out po. At sa kanyang asawa, si Darlene Fernando. Ayun. Shout out. Ayun, Happy New Year! Especially kay Annalyn Bernardo.
Happy New Year! Shoutout po kay Annalyn Bernardo, ang ating kaibigan po dito sa Malabon Fish Market. So, update pa tayo ng mga ibang latagan po na kahabaan po nito, no? Medyo mapuputol na po ang ating content gawa ng patapos na po yung pagbo-vlog natin dito. Salamat sa inyo, ha. Thank you. Happy New Year. Magkano per kilo? 600 ang per kilo. Kamusta na kayo ni Mrs. Nung birthday mo? Ayun, happy birthday. Mukha magandang naging labanan. Siyempre. Ah. Ang mga presyo po ng ating mga hipon po dito ay 600 pesos na mga per kilo, no? Grabe yung mga per kilo ng hipon po natin. Wala na bang pag-asang bumaba ang hipon? Wala na kaya. Bukas January 1, 2025 na. 2025 na, panibagong buhay. Panibagong buhay na naman tayo sa ating... Panibagong buhay. Yes! Maganda yan. Lodi, thank you, ha. Hey, buddy. Boss, salamat. Hoy, ganda na. Gandara? 170. Shout out sa mga isda nila. De, 170 sa mga per kilo ng mga Gulyasan. 110 sa mga tilapiyang Batangas. Kalaso po natin ay 120. May espada magkano? 100 na lang. 100 pesos na per kilo. Yes. Yan po yung mga natagan po nila. Yellow pin. Tapos yung bangus po natin 150 ang isang piraso. Yellow pin 200 pesos na per kilo. Blue pin po, blue pin tuna. Hindi, tuna yan. So shout out, sana kayanin na ng motor. Shout out, Happy New Year, Happy New Year. Alright. Sa mga pag-iikot po natin o paglalakbay po natin dito sa Malabon Fish Market, no? Grabe ang mga kababayan po natin na dumarayo. Kahit medyo may kamahalan ang mga seafood po natin na binebenta po dito, ang mga nagiging labanan po ng mga presyohan dito sa Malabon Fish Market ay 600 pesos ang mga latagan po ng presyo ng hipon, no? Talagang malaginto ang presyohan po nila dito. So sa mga nagtatanong ng ating mga kababayan po dito sa Malabon Fish Market, ang mga latagan po o ito po ay maghapon na maraming mamimili. Happy New Year, Lodi. Happy New Year. Alright, so shout out sa ating mga kababayan po na dumarayo dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At shout out sa ating mga Team Burauta ng Carmen Planas. Shout out sa inyong lahat. Happy New Year. At sa mga silent viewers po natin na lagi po sumusubaybay sa pag-vlog po ni Boss Lando, shout out. So, Happy New Year po everyone. Dito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-update ng mga presyuhan, kaganapan ng mga bentahan po dito sa bayan ng Malabon Fish Market. God bless po at mabuhay po tayo ngayon po paghihiwalay ng taon at sana ay lagi po tayong ligtas. Maraming salamat po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. God bless and bye bye.